sige. Today's video. Wait, paano ko ba sabihin yung sentence? Hi guys, I'm Angela and welcome to my channel. So for today's video, I'm gonna show you my 5 favorites for this month of October. If you wanna know kung ano-ano yung mga yun, just keep on watching. So yung mom ko talaga yung unang nakagamit nitong product na to. And una, parang skeptical ako. Bakit siya tinawag na miracle toner? Parang Anong kakaiba sa kanila? So, itong tinry ko siya, parang okay. Kasi sanay ako sa mga toner na parang yung shade medyo mahapde. Parang feeling ko, para sa akin, nag-work yung toner na yun. So, itong toner na to, hindi siya mahapde. So, ano siya talaga? Mild toner. And eventually, nakita mo yun na nagbago yung skin mo. yung pores, lumiliit, blackheads, yung whiteheads, nalilesen na siya. Pimple marks ko, naglalighten siya. Yung pimple ko, natutuyo siya ng pusa. So, para siyang pinagsamang Mario Badescu, yung nagbibigay siya ng glass skin. And then yung toner ko na Boucher, na napapatuyo niya yung pimples ko. So, ito siya. Itong Thayers Witch Hazel na toner. So, ito na siya. Yung famous na Thayers na toner na sinasabi niya. Skincare, diba? After A long day sa work, gusto mo naman ma-refresh yung skin mo or matanggal yung pollution na nalanghap ng skin mo. And iba, gusto nila scrub, face scrub. Itong product na to ito yung Collagen by Watsons na peeling cleanser. So, wala siyang small beads na kaka-harm sa environment. So, same effect din ng scrub. Ito, gustong-gusto ko siya kasi after ko gamitin, yung feeling ng baby skin, ang smooth, ang lambot, ang dulas, basta glass skin. Ang ganda ng skin ko after ko gamitin to. Pag yung mga pang-exfoliate na product, once a week lang siya ginagamit. So, ito, once a week ko lang siya ginagamit. Next is, for skin din, Lampin. So, nagkataka kayo, bakit for skin Lampin? So, according to my tita na fan ni Marcel Soriano, sabi ni Marcel Soriano, ito daw yung ginagamit niya sa face, pang patuyo, after niya mag-wash ng face. Apparently, this is good for the skin because hindi siya harsh sa skin mo. Unlike other face towel, hindi siya harsh sa skin. Perfume. Ito yung cheap and chic. I love moschino. If you love the D&G, Dolce & Gabbana, na light blue, this one, magugustuhan nyo rin to kasi sobra silang magkahawig ng scent. Pag na-out of stock to, pumili ka nito. Pag na-out of stock to, pwede ka bumili nito. Gustong-gusto ko siya kasi it lasts me the whole day. So, kahit tumalo siya sa pawis na ang fresh mo pa rin, ang bango-bango pa rin, kahit mag-commute ka, mahaluan ka ng usok, nag-i-stay pa rin siya sa'yo. Lastly is this phone case. Ito, nabili ko lang siya ng 96 pesos sa Shopee. Diba, ang cute na. So, meron siyang strap, as you can see. So, yan. Dahil minsan hindi naman ako nagadala ng bag, wallet. Ito ko na lang siya lalagay, yung wallet. Ay, yung money sa loob ng case. Para siyang camera. So, this one, it's a pop socket. Yan. Kita ba? Yan siya. Kung ayaw nyo naman na may strap, pwede rin mo siyang tanggalin. So, that's it guys. Thank you for watching. Please like and subscribe if you haven't yet. And see you on my next video.